So ito continuation na lang to nung una nating video, yung nilagay natin yung brake master, caliper, tsaka yung clutch lever. Yan. So pagkatapos natin nalagay yan, ito naman yung ilalagay natin, yung sa body cover, yung kabilaan, tsaka itong isang to, yung nagdudugtong dun sa dalawa sa likod. Yan. Genuine naman daw to. Tapos meron siyang lalagyan na ganyan. Yan. Tapos ito din, taillight assembly, lalagay din natin kasabay ng mga yan. So sa headlight naman wala pa yan. So sa likod muna yung lalagyan natin. So nag-test fit na ako kanina, medyo nahirapan lang ng konti kasi bago pa yung fairings, pero sa second time siguro hindi na masyado. So, para luminis na siyang tignan dito. Pag kasi wala siyang fairings dito, parang ang gulo tignan nakalitaw pa yung mga ibang wirings niya. So mamaya makikita nyo pag nalagay na, mas malinis na siya nun. Yan. So umpisa na natin. So ayan, una natin lalagay yung taillight assembly. Ibig sabihin meron na siyang bulbs sa signal light tsaka dito sa brake. Dali. So dahil wala pa akong tamang tornilyo kung nilalagay ito, wala rin siyang rubber. Akala ko may kasama na siyang rubber. Ito na muna lalagay ko.
Yan, nalagay na natin. Montage.